I'll be making quick and easy buttered shrimp. So first, prepare na natin yung isosatay natin. So, I put some melted butter. And then, lahat ng aromatics isosatay natin. Like ginger, garlic, onion. So, ilalabas ko lang yung fragrant niya before ko ilagay yung shrimp. So, once na nasatay na natin, kailangan evenly cook yung shrimp. So, then I put some oyster sauce. Then, salt and pepper lang naman yan. Quick and easy lang pero special at masarap. So, para to sa birthday boy kong si Rain. Ito lang iniluto ko din yung iba. The rest, pinadeliver ko na lang. Hindi lang siya. Hindi lang po. Isip meron na siya. Nakayaw lang. So, ito na ang birthday boy ko. Mag-blow ng candle. Happy birthday, ano? I love you so much. Hindi na ako naghanda masyado kasi 3 lang naman kaming kakain sa bahay. Alam niyo guys, ang saya-saya na anak ko. So, yun lang. Bye!